Grabe naman yan, Han. Maubos mo lahat yan, Han. Siyempre. Han, saan ka pupunta? Doon na, sa may Riverview Park. Saan? Andun, oh, yun. Yun. Kasama si? Kasama si Ninang Vicky. Tapos? Ang kanyang bunsela. Bunso? Oh. Tapos? Ang kanilang... Ay, kasama. Si Jangjang daw, si Jangjang. Dito tayo pupunta. Ganda ng view, Han. Ganda ng view. Ganda ng view. Pero mas I love you. Ay. Welcome Riverview Park. Pabaliktad. Riverview. Sentro Ulang Adanan. Isabela. Maganda. Bunso. Dabunso. Bunso ni Ma'am B. Ninang ko namin. Si Ma'am Vicky. Ganito pala dito, no? Oh, ang ganda na. Napakaganda mo. Wow. Ay. Ano? Okay, sobrang ganda. Malamig pa yung simoy ng hangin. Sari-saring tanawin. Ariel. Hi, si Ariel to. Oh, picture. Picture na kayo. Oh, picture na. Oh, 1, 2, 3. Okay na. Yay! Oh, hi kayo. Hi, hi. Tingin na, tingin. Hi, hi, hi. Follow at saka. Sige, perya. Grabe naman yan, Han. Maubos mo lahat yan, Han. Siyempre. Nasa Mr. Unli Wings tayo, oh. Ay, Mr. Unli Sizzling Grill. Grabe, oh. Hindi to promote mga kapatid. Mabisin lang. Nagugutom lang si Rosing. Nagugutom na ako. Paging kong salamat sa langit ko pa rin sa aming harapan. Bless na sa ganun. Mabigyan ng kalakasan. Tawad mo sa mga sa Panginoon. Amen. Yun. Kain na tayo mga karusing. Kain ka na. Anong gagawin? Ay, walang supot, no? Hingi ka ng supot. Baka sabihin ni, kinamay-kamay mo naman ng kamay-kamayan naman. So, dapat yan, i-plastic mo yung kamay mo. Baka i-bash ka na naman. Oo nga. Grabe. Sabihin nila, teacher ka pa naman, di ka nagpa-plastic ng kamay. Masarap nga daw pang tinggol yun. Sustansya yun. Kain po tayo mga kapatid. Yun, sarap. So, sabawan. Sabaw. Sarap kutsara. Oo nga. May susunod pa. Ano yan? Ha? May susunod pa. So talaga. Ito pa? Only rice. Hindi right? Tapos, busog.